Hello, hello, hello! Si Tita Maggie po ito. Welcome back to my channel. Ngayon ay magluluto po tayo ng baked spaghetti with meatballs. Ang first part ng ating instruction video ay galing doon sa Shanghai recipe ko. So, balikinat ko po dito dahil yung kalahati doon, siya ang ginamit kong ginawang meatballs. Ang lumpiang Shanghai recipe po ay nasa ibang video din na sana ay panoorin nyo rin. Ang pagluluto po natin ngayon ay 3 parts. Una, ang pagluluto natin or pagpa-fry ng ating meatballs. If frozen po ang meatballs nyo, no need to thaw or ide-defrost. Pwede na po na straight dun sa frying pan. Pero mahina lang po ang apoy para hindi po sila agad nasusunog. Kung freshly made naman po, pwede rin pong straight to the frying pan. Then set aside muna po natin at isunod na po ang pagluto ng pasta. Ang pagluluto po ng pasta, pwedeng sundin nyo lang yung instructions ng package nyo. Pero ako, hayan po ang aking ginawa sa pasta. Now, ang second part po ay ang pagluto ng red sauce. So makikita nyo po, butter laging ginagamit natin, hindi oil, para maging mas malinamnam. Pero okay rin naman na gamitin ang oil sa pag-saute natin. Idagdag po natin ng red bell pepper kapag clear na yung ating onions. And then isunod natin yung tomato sauce. Beef cube po ang ginamit ko dito at hindi pork cube. Then dagdag ng 6 teaspoons of sugar. Haluin lang po hanggang sa matunaw na yung sugar natin. So, dinagdagan ko rin po ng 2 tablespoon ng banana ketchup. Ito po yung nagpapatamis din at may kakaibang flavor na pandagdag. At salt and pepper to taste po. Dahil kanya-kanya rin tayo ng taste. Meron ako suggestion dyan, tig 1 teaspoon. Pero according na rin po sa inyong preference, i-adjust nyo na lang. Haluin po natin and then idagdag na natin yung ating fried meatballs. Then i-mix po natin sa sauce. Then isunod na rin po natin yung ating fried sliced hot dogs. Fina-fry ko po yan para hindi sila agad na-dissolve or na-disintegrate kapag hindi sila luto na hinalo. Then takpan natin at isimmer natin for a few more minutes. So, luto na po yung red sauce natin, kaya ihahalo na natin yung slices of cheddar cheese natin. Tapos, takpan po at iset aside na, turn off the heat. Ngayon, ang pangatlong part naman, ang pagluto ng white sauce. Again, butter po, i-melt natin. Then, isunod na natin yung ating evaporated milk. Tapos, nilagyan ko po ng garlic powder for more flavor. Tapos, salt and pepper to taste. Again po, depende yan sa preference nyo. Pero meron din akong suggested na measurements dyan. So, haluin lang po ng maigi. And then, isunod yung half cup ng pasta boiled water. And then, yung half cup po ng ating sliced parmesan cheese. So, habang mini-mix po natin yung ating white sauce, isunod po natin yung 2 tablespoon ng cornstarch para po mag-thicken yung sauce natin. So, ano lang po yan, continuous lang po ang pag-stir dyan hanggang sa mag-thicken yung ating sauce. Ayan, thick na po. So, ready na po tayo mag-plating before tayo mag-bake. So, bale, layering po ang gagawin natin bago natin i-bake yung ating spaghetti with meatballs. So, white sauce muna po, then red sauce, and then yung pasta noodles natin, and then red sauce na naman, white sauce, and then yung final topping po natin ay yung grated cheddar cheese. Ang recipe po na ito ay good for 4 to 6 people. Pero kung pong mapapasarap kayo ng kain, good for 4 people lang po. Ang mga ginamit ko dito na cheese ay puro soya-based po dahil lactose intolerant ang aking family. So, wala tayong problema. Kapag lactose intolerant tayo, meron po tayong choices. So, ready na po for baking ang ating spaghetti at meatballs. So, bake po natin yan sa 450 degrees Fahrenheit for 10 minutes or until nagmelt po yung cheese. And then, top po natin ng parsley flakes, pero optional lang po yan, pampaganda. At ready na po yan after po nating i-rest ng 10 minutes.
Pwede na po natin kainin, masarap, creamy, saucy, at juicy po ang ating mga meatballs. Maraming salamat po sa panonood nyo ng video na to. Mangyari po na mag-subscribe kung hindi pa nagsasubscribe, like and comments po for more videos. Marami pong salamat uli at mag-ingat po kayo. Sana po ay magustuhan ng inyong pamilya at ng inyong mga mahal sa buhay ang recipe na to. Hanggang sa muli, salamat po ulit.